Okay. Nandito tayo sa Kaiser Downy. Meron tayong ano dito, coffee. Carmen's Coffee Company. Hindi ako order niyan. Espresso. That is, do you want something Ito. Oh no, I ordered the other, yeah. Small portion, maliit lang. Let's just share. Okay. Do you need something? Which one is good on your, what do you call this one, sweets? The pastries? Yeah. So, nandito kami sa dating work ko sa Kaiser dyan, Downy. Doon ang Orchard, doon ang Bellflower, doon ang Cerritos. Meron silang coffee, ano dito, Carmen's Coffee. Carmen's Coffee Company. Carmen's Coffee Company. Dito ako nagpapahinga dati. Yan. Pag ang duty ko doon, minsan meron din kami doon ganun. Dito. Shade. Pero mas maganda doon, may mga table doon. So, pero nung nag-start ako ng Kaiser, wala pa yan mga yan. Na medyo matagal na silang ano din. That was 2010. 2010 yan. So, nung after 2010, mga after 5 years, lipat ako ng Orchard Coffee. Bago lang to, di ba? Ba't may mga damo-damo dito? Hindi lang linisan. Kasi dito man ay talo tayo, Ilocos, taga dapat meron din masagis eh. Tapos ito yung sa akin ano. Yung dati? Yung mga unang panahon pa. Pag yung mga panahon nyo, mahal na yan, garbo na yan. Bakit ako wala? Maganda yung ganito. Magandang ano, pag may lechonan ka, ganito oh. Pwede na yan oh. Pwede kaya ganito, lechonan lang. No? Ikan. Pwede, kaya. Ito na yung, is this the decaf? Is this the decaf? Thank you. It'll just be a couple minutes for the sandwich. So what is this? The decaf, no? Sorry? Is this a decaf? Yeah, that's decaf. Alright. So no caffeine, huh? Make sure. Okay. Carmen's Coffee. Tingin tayo ng shirataki noodles. Richard. Diba, shirataki noodles? Oh, that's the one. Oh, okay. Oh, there you go, shirataki. Shirataki is the company. Is this the low carb noodles? Yeah. Or you have frozen? Huh? Or you have frozen?
No. Oh, I wanna say, is this the low carb? Oh yeah. No, this is Shirokiko. Yeah. Yep. Thank you. Yeah, yo. Dito. So, pangalan niya kasi. Dito sa hindi. Sa bagay magkaiba to eh. Japanese. Shiraki. Shirakiko. Iba ito. Dito siya Shirataki. I think sa Target lang yun. Hindi ako sigurado kasi natikman ko na yung sa Target eh. Oh, that's different. Diferente. Yeah. Yeah. Over here. There we go. Oh, yeah. Yeah, this is the one. Yeah. The one that you said is different. Produce and how it's more Where? Where is it? The produce and the vegetable. Vegetable? Yeah, vegetable and permanent and high more than one. Okay. Which side, sir? Yeah. Okay, meron ng kita. Shirataki. Dito daw sa may frozen area daw, Shirataki noodles. Shirataki noodles. Where is it? Ayun, Shirataki noodles. Yes. Mas marami para siyang brand oh. Shirataki, smart noodle, fettuccine, spaghetti shape. Ang dami pala oh, madami siya. Ito oh. Pero mas gusto ko itong white yam, fettuccine. Gusto ko. White yam. Pero marami pa siya. Ito tofu. Ayun tofu siya katagi. Try natin. Extra basket. Finally. Spaghetti style. Thank you. Yan, H-Mart. Let's go. Yan ang ating hunting ng
paghunting natin ng shirataki noodles. Ibalik sa tamang lugar. Yan. Let's go! Shirataki. Hey kapatid, nandito na ako at nag-aantay ng titinda ng baboy. Gusto ko tanong ko lang kung gusto mo ba yung native kasi meron din silang itim na baboy or puti. Ayan, naantay ko lang yung nandito na ako sa Corona. Ito na yung lechon for today, Saturday, August 13. Ayan i-deliver tayo ngayon. Ako lang nagbuhat niyan. Ay, wala akong tayong kasama. So, yan, pinaka-exercise na natin yan. Okay, lechon ni Kylo ko. Babush! But I just kept going, and he talked about writing on the side. He said, I went out that day, salary I was making at the book. Hands on me, the store and the budget. Initiated. So, bili tayo ng 13 tickets para mamaya. Kasama natin yung mga senior citizen. Kay Joko Easter Sunday 4:15. Ba, hindi siya pwede sa online? Hindi na extra charge eh. Magkano extra charge? Parang $50 lang isa. Ang card? Pang ano, you don't wanna like Oh, okay. Tama ng mga seniors. na flavor. Which one is good? Do you like more chocolate, vanilla, caramel? Chocolate. Chocolate? Yeah. I personally like the fish food. It's very similar to Rocky Road. It's chocolate ice cream with a marshmallow caramel swirl and vanilla chocolate chip version like fish. Yeah, gusto mo? Yeah. Ano ang gusto mo? What do you want? That's it. Oh, okay. Plain? Yeah, plain. Just plain? Plain. Sure, how many scoops? One scoop. Oh, How big is the one how scoop? big? Like this? Like this big? Just one? Yes. No. Make it 2 or 3. No. Hindi ka kasha dyan. Is it gonna fit? Two scoop. Oh, it's so small. It is small, yeah. So just 2. 2? Yeah. I thought it's like that big. No, you don't have to remove it. Big one. Mabigat to. Dapat yung isang hindi yan ganyan rak. Oh, yes. Ibalik mo. Kuha ka ng ibang... Ibalik mo. Dito na tayo. Nanonood na tayo. Nag-aantay na yung mga senior citizen. Ayos ba yung kids ko? Ang pang babae. Grabe init. White lang shirt. White shirt lang ako. Sampo. Sinelas. Yun, nandun sila. Ayun ah. It's a joke. I am queen of the most powerful nation in the world. Two, okay? For last, Mr.
Filipino moms predetermine what their kids are supposed to be when they grow up. And you know I'm not making this shit up. Dapat, dalawa na lang kami natira. Pumapayat po kayo. Pumayat po kayo. At paano, lumisan ako makatulog. Oo. Where's the joke? Kumain ka ng lechon. Kayo. Ay, depende. Sisita. Lahat ng ano sila may paso. Hindi na mahirapan. May kumalo, tapos yung mga trabaho. Paano nung ano tayo, 2 years ago? Baliktad pa siya. Kahit na dito. Pilipinong-Pilipino. Jokoy na. Andito mo na ang Jokoy mo. Wala. O, tayo na dito Pero tayo. hindi siya kumita masyado. Hindi. Pero okay naman, di ba? Yung movie. Okay lang. Okay sa atin. Kasi kalaban. Hindi, kasi ano marami mga niya. bullet train. Ang Ay, bullet sabay train, niya. 30 million kasi ang bullet train. Kaya? Yung kay Brad Pitt. Maganda yung kay, no? Yung kay Black Adam. Pero Si Alex. movie niya, okay lang. Hindi naman pa. Ha? Andiyan sila. Tuloy na kay Becca. Hindi kasi naisip ko. Wala ko si Albert. Kapakasyon na kami. Ha? Ang kapakasyon kayo? Kaya mo picture kayo. Joseph. Eh, papicture tayo. Baka nandito saan tayo dito? Ha? Picture. Picture na. Let's go. You didn't get more? Ha? Okay, picture mo tayo. Kita lahat. Yan, tapos ng ating panonood. Sama ang makukulit na pamilya. Maganda yung movie. Akala ko hindi siya maganda pero maganda pala. Easter Sunday. Wala. Wala. Tayo lang ha. Dito eh, parang isa lang atang side, tapos isa lang sa likod eh. Ito lang. Tayo. Hindi kumita si Yoko dito. Ano ba yan? Oo. Doon ice cream kanina, nag-ice cream ako. Ako na yung hawak ng iba. Akin na yan. Akin na yan dito. Because I lived there 7 years. I still have dalawa. Head on, house. Potato. Bata. Parang ano no? Parang Status ko rin. Can you? Oo. just no. Na kayo. Yung mga bilyonaryo. Bilyonaryo pa. Yung mga hampas lupa dito. Yeah, in front. Uh-huh. Po ang ating panunood ng Jokoy Easter Sunday movie. Nauna na ako kasama ng ating mga senior citizen. So nandito kami sa Long Beach. So ako ay mauna na at mag-gym ako saglit. Hindi naman ako masyadong kumain ng marami. Diyan. Edward Cinema, Long Beach. Let's go, Babush! Iloko Pinoy! Bye-bye!